Okay, so ngayon titingnan natin ulit yung MMR. So kahapon 'no, pinalitan ko yung posisyon ng beast ko tsaka bag. Ginawa kong dulo yung beast, ta's ginitna ko yung bag. So far okey naman. So check natin yung MMR. So ngayon naging 910. So sa gano'n 'no, effective yung tinuro sa'tin 'no, sa nag-comment, thank you kung sino ka man. So ayun, 910 na dahil lang dun sa strategy na yun. So sina-suggest ko na baka yun nga, kasi siguro puro talo ako. Dinudulo ko kasi yung bag ko kaya yun, dapat pala dulo yung beast. So subukan natin ulit or malas na talaga ako 'pag nagre-record. So ito, subukan natin ulit. So arena na. So plant, may pang-stun siya, may champ, pero wala siyang pang-steal. Aqua, okey. Tsaka bird, okey, wala siyang pang-heal din sa aqua niya. So ang gawin natin, discard muna tayo. Wala tayong panama. End turn. Bale wala namang agaw na energy sa atin 'no. So yun lang. Shit, pinatay niya lahat. So 3 energy niya 'no, bawas na dun. Tayo naman, ang gagawin natin, ito, para 2 yung energy natin kung sakaling mamatay tayo. So ayun lang muna 'no. Okay, sa energy niya. So tayo pa lang, atake pa lang tayo, konti kasi yun. So tayo shield lang tayo sa aqua natin, ay sa beast pala, ay sa bag, sorry. Nalito ako. Shield lang tayo siyempre. Hanggang ma-combo natin yung makaipon tayo ng energy sa beast. Konti pa ng cards eh. So hindi siya tumira no. So ito na no. Expect mo, critical tayo, energy. Ayan. Then, ganyan lang. Nag-shield lang tayo sa bag natin. Parang mamatay na tong plant natin. Istorbo eh. So ano kaya binabalak niya no? Okay, stun naman siya. Stun din siya. Energy tayo. So yung isang bird niya, hilo pa siya no? Pag hilo yan, di yan titira for sure. So ang balak natin, titira yung aqua. Pero hindi natin kaya matalo to ng 3 cards dyan ng beast eh. Shield tayo. Feeling ko mag-shield tayo. Hindi titira yung bird kasi hilo yan no. Masayang siya ng energy. Sorry. Ay, hindi tumira. Ba, malapit ah. So 220 no. Ano kaya? Una natin no. Kaya to. Ano kaya? Oh shit. Abot kaya to.
Oh, talo tayo dito. Sayang, sayang. Oh, parang talo tayo ngayon. Wrong move ako. Parang mali ako ng strategy dun. Pero hindi. Kailangan natin. Yan titira. Ay, tumira. Okay, hello. Talo tayo. Malas naman ako. Binibida ko pa naman na 892. Binibida ko pa naman na okay yung bis. Pag nire-record ko, malas, sorry. Pero effective talaga yung bis. Sorry naman na, sorry. Isa pa rin na. Okay. Pag di ko nire-record, okay yung laban ko eh. Ba't ganun? Ito, di na naano. May pang steal. Ay, kagaya ng card ko to. Bag yata to. Bag nga. Parehas pala kami bag. Tsaka bis. Yan na to. Halo-halo. So, anong gagawin natin? Mag-i-steal yan eh. End turn tayo. Shit, nag-gain energy. Okay. Titira yan, syempre. Enter lang tayo, enter. Nag-shield siya, kala yung titira ako. Patot niya. Kala niya. Bawasan na natin to. Eh, tagal kasi nung ano. Tagal nung beast na card. Ayaw magbigay. Okay. Ay, bus na card ko. Parang mali ako ng move nun. Ba't ganun? Minamalas yata ako. Okay na nga ito muna. Okay. So, shield lang muna tayo. So, nag-iipon na yan, no? Mag-i-stun yan, no? Ba yan? So, palitan natin yung ano natin. Okay. Di pa yung patay. Okay. 2 na lang siya, 2. Shield tayo. Shield kaya tayo.
Inastan siya. So, pwede tayo dito, no? Ano kaya? For sure, patay na tong bag ko. Kung itong beast ko, dito mamamatay agad eh. Ano kaya? Ang tama. Sige na nga, tira na natin. Ano manalo? Uy, Diyos ko naman. Bakit na yun lang? Napakatuga. Ano ba yan? Napakaduga nyo. Diyos ko. Sana huwag muna. Shit, talo na naman ako. Ba't gano'n? Nakakainis. Hindi. Ba't napaangat ko pag di naka-record? Nakakabalas. Isa pa rin na. Tayo titigil dito hanggat di ko na 900 to. Ano naman yun? Nakakainis. Yung plant, may pang steel, bees, bird. Nakaw. Nakakainis. Talo ko. Pahiya ako. Okay, siya tumira. Okay lang. Same kami ng energy. 4. Di pa siya nagsishield, no? So, pero magkarot din tayo, baka tumira siya. Si-shield to eh. Enter natin. Hindi nag-shield. Okay. Depend pa tayo. Yun. Ano pa ba? Critical tayo. Ayan. Yun. Okay. Ano kaya? Tirahin muna natin siya. Okay. Oh, gusto na dito agad para malini naman yung moves ko. Ganon. Buka natin ito. So, feeling ko na siya energy, no? Ganyan lang muna. Okay, stun. Okay. Ang gagawin natin. Ayan muna. Okay, stun ulit. Ay! Sorry. Ba't pinatay yun? Kainis. Ba't ganon? Bakit ganon?
sana. Shit, huwag tayo mamatay sa dulo. Kapit lang. Taasin natin yung shield natin. Shit. Huwag muna. Okay. Patay ito. Okay. Isa pa. Boom! Yan. Ang chamba pa. O, 891 ulit, 891. Isa pa, 900 natin ulit yan. Pahiya ako sa dalawang laban ko. Sorry na. Isa pa, arena pa. Basta beast pa din, dulo. Beast pa din. Ang dami akong panalo pag beast eh. Pag di naka-record. Ulit-ulit. Sorry. I-discard natin. Wala siyang shield. May pang-heal. Okay. Shit, may dark soup. Ayoko. Kainis. Enter natin. Nag-carrot siya. Feeling ko. Sabi niya eh. Nice. Wawa yung beast ko. Shield tayo, no? Mas agaw din tayo energy ka sakali. Siguro siyang dark soup. 3 energy, no? May 2 pa siya. Agawin natin. Ay, di. Isa na lang. Ito may 2. Okay, agawin ko yan. Thank you. 2 na lang energy niya, feeling ko. So, tira na natin to. Kasi ma-dark soup pa ako. Tira na natin yan. Tira na natin. Tayo na tayo dyan eh. Okay. Yun. So, wala na siyang energy. Bahala siya. Wala siyang energy. Stun lang tayo. Baka tumire. Ay, di na naman tumira. Ito, ayoko. Ganap ng dark soup siya. Ayoko na. Patayin ko yan. Wala pa siyang card ng dark soup. Sana wala pa. Please. Shit. Wala na. Critical na. Shit. Bali, hilo naman siya. No? Ay, magtiwala na lang tayo. May 4 siya energy. 4 siya energy pero hilo siya. 3 lang tatama. Shit, sana manalo ka na. Shit. Okay. Shit, antalo na naman ako. Isa pa, last na to. 873, last na. Basta, last na, promise na. Gusto ko sa 900. Ay, miss. Palang nakalaban ko pag madaling araw.
KKJ. May dark soup na naman ulit. Nyemas. Ba kayo kalaban ko? Di bang iba na lang? Discard. Sana mag-discard yung dark soup. Shit naman, galit na galit kayo. Shit. Critical po. Problema nito. Galit na galit kayo. Shit. Anong laban ko? Hindi mo naman bibigay sa bag ko. Isang Thunderglow. Anong laban yan? Hindi na nga. Thunderglow lang binigay. Wala pang ako tinitira sa bag ko eh. Ultik talaga eh. Napakaduga. Combo na natin to. Ba mag-shield sabi ni. Duga. Ay nako. Nice. Tatlo energy niya. Ewan ko, di ko na nabilang na battle ko. Utik. Ang susunod na titira. Parang nagiging bobo ako pag naka-record. Enten, bahala naman. Shit talaga. Shit kayo. Shit, tugo na. Thank you. Uy, ba't ang dadamot nyo sa card? Kakainis kayo. Ilan na nga natin itong mga bihid. Shit, sana wag ka muna mamatay. Wag muna. Shit, patay na ako. Patay na naman ako, Panimas. Okay, ganon. Wala na, di na titira. Yan titira, siyempre. May silang panalo ko. Yung bird na to, puro dark soup. Critical pa, di pa. Gagawin ko dito, pre. Siyempre, titira yan. Nice. Hindi yan titira, siyempre. Ay, wait. Ewan ko, titira yan o hindi. Hirap naman. Apat na card. Ba't ganon? Grabe kayo. Minsan na lang ako mag-record. Grabe, 855. Ay, nako. Ako na sa inyo. Isa pa kaya? Pero pag bukas na ulit, ayoko na. Yung pag ako din na nag-record, maangat yan. Sumpa itong pag-record ko eh. Ay, nako. Sige na nga. Thank you.
Pangit. Isa ng panalo ko out of 4. Bukas ulit. Yung sumpa ko tong bird na to. Yung bird naman yung kalaban ko, tapos ako sa ako eh. Puro dark soup. Thank you. Bukas ulit. Sorry kung pangit yung laban. Bye.